Mga kagoy. Dahil nauuso ang buko pandan siyang sa Caloocan City, syempre hindi tayo magpapahuli mga tol. Meron akong napanood sa Facebook, pinipilahan yung buko pandan siyang At dahil walang gumagawa dito sa Pangasinan mga tol, ako na ang gagawa mismo. Una ko munang ginawa, hinugasan ko muna tong kakanin na malaki. At saka ako nilabas sa pinakamalaking talyasi namin dito sa bahay. Gusto ko sana puntahan tong nagtrending na champurado na buko pandan. Kaso napakalayo mga pre. Alangan pupunta pa ako ng Caloocan City para puntahan yun. Buti na lang gumana yung pinakamalawak kong kokote. Kaya naisip kong gumawa ng champurado na buko pandan. Ito ay napakadali lang gawin mga pre. Banyang guys, lahat dito ay nasa 347. Bali, yung nagpamahalang dito ay yung binili nating Alaska na buko pandan. Medyo may kamahalan yung mga tol. Pero kapag binenta mo to sa labas, tiba-tiba ka rin mga pre. Siguro aabutin ah, ng 1,000 plus. Meron pala akong kwento sa inyong mga tol. Grabe, napakainit talaga dito sa Pangasinan. Pati sa loob ng bahay, yung binubuga ng electric pan namin, sobrang init rin. Parang papunta na kami ng imperno. Ay, hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Kung pwede lang magpakabit ng aircon, ay gagawin ko. Kaso napakamahal mga tol. Hmm? Mahal na nga yung aircon, mahal pa yung kuryente. Kaya mga kagoy. Ka Palaging uminom ng tubig na malamig para iwas hydrated. Sige ka, kung ayaw mo uminom, baka matigok ka agad. Sementeryo agad ang punta mo. Agoy. At ito pang isang mga tol, gusto nyo mag-swimming. Hmm. Yung mag-swimming na kay papasok na kayo mismo sa swimming pool area. Magugulat ka na lang na napakamahal yung entrance fee. Nasa 200 or 250 ang entrance ay nakupo. Okay, balik muna tayo sa pagluluto mga tol. So ang gagawin lang natin dito ay haloy lang natin ito para hindi masunog sa ilalim. Kung tamad kayong maghalo-halo mga tol, ay na nyo lang yung apoy. At syempre, dahil buko panda ng ating iluluto, mga tol, ay bumili ako ng isang buko. Para mas lalong sumarap yung ating buko pandan, tatanggalin lang muna natin yung tabol nito. Bibiyakin natin ang coconut, buko na. Sa pagluluto ng buko pandan mga pre, gagamit tayo ng Alaska buko pandan. Buti na lang meron silang nagawa dito. ganito. ako ng malaking ganito kaso wala tayong mahanap. Walang available lang sa supermarket ay sobrang liit. Kaya tinistis ko na. Bali limang piraso ang binili natin. At mga ilang minuto mga tuloy paluto na yung ating kakanin. Saka tayo maglalagay ng sugar ng konti. Kalahati na isang kilo ang ilalagay natin dito. Pagkalagay ng asukal mga tole, halu-haluin lang natin At pag At kapag nahalo na mga pre, ilalagay naman natin yung ating flavor na buko pandan. Bali magkukulay pala to ng kulay green dahil sa ating nilagay na flavor na buko pandan na Alaska. Excited na akong tigman tong akin nilulutong buko pandan champurado. Kung mga tol, konting sugar lang nilagay ko at konting Alaska lang ang ilalagay rin natin na buko pandan. Huwag natin gawin masyadong matamis tong ating ginagawang champurado na buko pandan. Bali, mamay lang natin yung lasa ng ating ginawa. At saka natin na haluin mga tol. Para kumalat yung color green sa ating kakanin. Haluin lang natin ang haluin mga pre. Hanggang maging okay ito. At saka natin ilalagay itong ating bukong nabili. Kumuha muna ako ng pang ng pang buko Alam nyo ba buko ay isa nagpapabango sa mga ating niluluto? sakto ating niluto mga pre, na pang merenda ngayong hapon na to. Hindi na kailangan pumunta ng Caloocan City para puntahan yung nagtitrending na buko pandan champurado. Mas masarap sa champurado ng buko pandan kapag overload ang evaporado. Kaya kumuha na ako agad mga to para lagyan yung ating niluto ng buko pandan na champurado. Talagang mapapasarap ka talaga dito sa kain na to at mapapawaw. Ako pa nga lang na nagluluto, ako'y natatakam na agad. Dahil sa sobrang tamis ng ating nilagay. Mas, Mas maganda kasi sa champurado mga tol kapag maraming evaporado. O kaya pwede naman Nagyan ng ibapurada sa ibabaw mismo ng champurado habang kumakain. At dahil naluto na ngayon ating buko pandan na champurado, isinanin ko muna sa malinis na kawali. Dahil maya maya after kumaligo ay kakain na ako dito. So nito. paano ba yung mga kaaguy? Hanggang dito lang muna yung aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. bye bye Aguy.